maridim ang digta diyan sa organisasyon na yan, na aram niya to na bako man po yan na pinagigibo kang kadaklan na miyembro kang PNP, kundi ka nagkapira po ng mga elementos na yaon dyan po sa organisasyon na yan. Kadakol man kita nin mga barkada, mga matitinong pulis. Bakong iyo General Baklaw. Prinumot mo nga sa barkada mo. Ang moto baga kang pulis, to serve and protect. So, yan sa na po na motong iyan. Garo worldwide yan, di ba? Maski duman nga ni sa tuya baga tabi kuya dyan sa Amerika, arog mangkaan, to serve and protect. Pero igwa man duman ki mga bulakbul man na mga miyembro kang pulis. Mala nga ni, so taro baga duman na black man, si Mr. Floyd, dinuunan kan white policeman, suliog, nagadan so black man, kaya nga ni baga, nabilog duman so organisasyon o so movimiento na pinagaapod na Black Lives Matter. Taan pulis, pag nunasala sa paghandle kang sitwasyon, an pulis pag nasasala sa paghandle kang sitwasyon, grabe po an grabe an pud kaniyo negatibong konotasyon an sa inda pong nakukua. Because ang tao nagtutubod na kaya sindayaon dyan, sinuplayanin na armas, tinawanin uniforme, tinawanin mga allowances and sweldo to protect the taxpayers or the people. Nya kung ang pulis naman ang talaga managad, nagkapira mga pulis, iyon na po ang nagtataonin pagkatakot, as in perwisyo sa namamanwaan. Talagang kung saro man sa nagibukaan dyan, nararabos ang mga pulis. Kapag sinabi ng tarantado ngayong pulis na niyo, ako mas individual sa nadadamay, pati po so kadaklan man natultol, nadadamay sa sapuyong ka namamanwaan. Kaya baga na po ko, kumusta na po sa moral recovery program kan PNP? Tagaroday na kitang nababaritaan na mga aktibidad tungkol po sa moral recovery, kundi ang mga bareta na nariresibi ka na mamanwaan manungod sa pulis, iyon na po ining mga mararaot na mga pangyayaring iniyo. Diba? Apo na niya to yung mga ano na po kayo Kuya John, mga commander na ano daw kung tawan man kita nin informasyon na ini mga pangyayaring ini imbelto ang pulis, ini negatibo mga pangyayaring iniyo, matawan po nin solusyon o kung bako man, matawan kita nin asigurasyon na ini po bako ini o official policy kang PNP. Iyo? Bako po magayo na puro na sa negatibo ang dadangog niya to. Maski po sa international community, basahanin doon mga yaon dyan ng mga tawag dito, mga comment sa Facebook, manglain-lain po na pigbumuroda na ang pulis, kung ano-ano na po ng mga mararaot na insinuasyon, pinagtatapok sa satuya pong Philippine National Police. So kay po siguro magigos-igos ang mga opisyal dyan na ipahiling sa namamanwaan, bako lang po siguro sa tataramon, kundi pati sa gibo, na ini pong mga pangyayaring ini, bako po iyan ang opisyal na paninindugan asin polisiya kan pulis, kundi iyan po gibo sana kan mga nagkapirang day karigos na miyembro ka nasambitang organisasyon. Okay? Igwa na po kita ni 30 minutos, makalis na po ang alas 4 nin pagkahapon, mapadagos kita pagkatapos lang kayo ni. An oras hatod sa Indokang, Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Milo, doble ang sulit with the new Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos. Rexidol Forte, lakas banat sa apat. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Downy. Bye-bye Bahay Roos. Kahit sa pambahay with Downy. Nescafe Original.
bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Nido Jr. Para sa kaakian Lazaro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Iguman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cell phones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, thank you very much, Kuya Jun. Balik na kita sa satuyang programang 2D sa GB. Nasa ikaduang parte na kita. Nasa ikaduang parte na kita kan programang ini. Marinapon palan kay Councilor Kaloy Flores. Diyan tabi sa Ginubatan Albay. Ano tabi Ayor? Kumusta na Ayor? Ano daw kung luto na so pansit dyan kay May. Dyan po sa Barangay Kawayan. Masiramon dyan an uyan bagang kuan baga Kuya John so lumpia na ano ito so taugi. Tapos itong pigibo niya dyan na quick. Yung quick niya dyan masiram. Aray na po sa mga customer po ni May. Yung mga kababaihan dyan sa Barangay Kawayan. Maray na hapon sa Indo. Tawan tanin pahapyaw nin kadikit. Ini pong manungod po digdi sa paghali na bagakan na IATF kay tong sa mga requirements Kuya June kan mga mabiyarahe no inali na itong
ano ito, yung mga yung test, ano ito, RPT. Ano nga ning test ito? Bastang so test baga na maraman kung positive ka o negative sa ano nga nito tabi, Angel? RT-PCR. Inali na ito, Angel ade. Tapos yung travel authority, inali naman. Pero dyan po sa Daraga, nabaritaan ko dyan na ang munisipyo kan Daraga sa paagi po ni Mayor Vic Perete. Maray na po tabi sa mo, Your Excellency, pati man si Honorable Dante Magallanes. Maray na po tabi sa mo, partner. Garo dyan sa Daraga, nagkaigasindanin sa diri nindang o adaptation, no? Kan IATF resolution. Ngunyan, siguro, kay puan man ang gadgayod ki tawag dito, level of adaptation, Angel, kan itong resolution na ito, kan IATF, kada LGU may mga kanya-kanyang specific characteristics ini. May mga specific characteristics. Halimbawa, kundi ako nasasala, duman po sa dokumentong ito kan executive order ni Mayor Perete, garo nagmo-monitor sinda kung saan sa Metro Manila, Kuya John, an haralang kaon ang kaso kan COVID-19, yung positive cases. Tangani na mga birth, pigtatawan ninda information na kung may mga nag-urli man dyan sa barangay nindo, na hali duman sa identified na mga igwanin mga harlangkaw na kaso ni COVID duman sa Metro Manila o sa iba man na lugar, duman po sa parting Calabarzon, ma-alerto ang mga BERT, ining mga Barangay Health Emergency Response Team. Pigtatawan ninda nin informasyon. So siguro nararapat man talaga na kada LGU magkaigwa nin regular monitoring kan mga kaso nin COVID duman po sa Metro Manila. Tanganing matawan maninda nin real time or updated na mga informasyon kung anong mga munisipyo, mga distrito, dumampo sa Kamanilaan, ang pighalian kan mga nag-arabot dyan sa inda. Halimbawa, kung may minaarabot dyan sa barangay, ngayasain kamuhali duman sa Metro Manila. Ngayahali kami duman sa barangay Fort Bonifacio in Taguig City. O digdi po, maaraman nindo, nakanakaaging aldaw, igwa po nin 102 na kaso nin positive, COVID, o nagkaigwa ni 149% increase. O di aramtan na kung hali ka duman sa barangay Fort Bonifacio, talagang close monitoring ka na dyan pag-abot sa barangay. Tahali ka duman sa sarong pigaapod na hotspot. O duman po sa Tambo sa Paranaque, o dakulonon duman mga Bicolano, Bicolana, Albayana, dyan sa Paranaque, 208% ang linangkaw ka na kaso. Sa Baclaran, 232%, Kuya Jun. O, duman sa Malabon, sa Lungos, 126%. O, di sa Commonwealth Avenue, sa QC, 126%. Ang pinakaalam ka, uni, o, dahil ko masabutan kung tama iniong, informasyon na inio. Duman po sa Barangay 704 sa Manila, naigwa po nin panibagong 45 kaso, naglangkaw da tabi nin 1,400%. Baka 140% man sa niyo. O kaya ini po na mga siring kaning anong ngaran ni mga informasyon dapat inform dapat ang mga autoridad niya to sa mga local government units niya to DDO. O
Dahil na baga ki mga churro checkpoint, dahil na ka churro checkpoint, basta ang pag-abot mo dyan, pagdagsa mo dyan sa Indo, ma-report ka duman sa BERT, asin kukuha ang kanin profile, asin health assessment. Pero pag nung nagpailing ka po nin sinyalis o simptomas, nin COVID infection, automatic po i-quarantine ka kaan. Okay? Sige, 42 minutos, makalihis na po na alas 4. Siga ka dyan, John, diretso lang. Ano pa ngayon pag-uristorya niya tungon niya na pagkahapon? Aberda. Ito po ang pigbanggit ko kasubago na tawag dito, yung House Bill na sponsored by Congressman Salceda, manungod po duman sa inipong granting honorarium for SK Kagawad under House Bill 1667. So, principal author kay niyo, ang sa tuya pong congressman digdi sa 2nd District, as in co-authored by around 167 congressmen. So, ini pong istoryang ini, siguro mas magayo na tawan tango na ning kadikit na background, no? Ini pong sanggunian kabataan, no? Ano ang batas na nagigiya ka ini o nagagabay kan sanggunian kabataan? So, sa pag-research niya to, nakakuakitanin sa rong Acta Republica, numerado 10742, na ang titulo, An Act Establishing Reforms in the Sangguniang Kabataan, Creating Enabling Mechanisms for Meaningful Youth Participation in Nation Building and for Other Purposes. Sa titulo pa sa natabi, sa titulo pa sa nakan batas na niyo, ining Republic Act number 10742, pigpapailing na tulos digdio, ano ang magiging mekanismo nin partisipasyon kan mga kabataan sa nation building. Digdi man po pig-define kung ano ang pinag-aapod niya tong kabataan o youth. Maray na puntabi kay Monina Roses Abrantes. O yan. Saro da siya sa mga taga-pakinig ng DCGB from morning to evening. Thank you very much po sa imo pong pagantabay. So, ini pong batas na ini, digdi po pigpapahiling man kung ano po ang simbag kan sa tuya pong estado manungod po sa magiging papel kan mga kabataan. Sabi digdi sa Declaration of State Policies and Objectives, the state recognizes the vital role of the youth in nation building and thus promotes and protects their physical, moral, spiritual, intellectual, and social well-being, inculcates in them patriotism, nationalism, and other desirable values, and encourages their involvement in public and civic affairs. Kumbaga, ang estado, Kuya John, may obligasyon na midbidon ang importanteng papel kan mga kabataan sa nation building sa paagi kang pagpromotir asin pagprotehir kan sa indang mga diretsos,
mga pangangaipo, tanganin sinda magtalubo totalmente bilang mga human beings. Kaya bako lang physical na pagtalubo o puprotehiran, kundi pati ang sa indang moral, pag-uugali, ang sa indang buhay espiritual, siring man ang sa inda pong relasyon sa ibang namamanwaan. Sa puro po kan siring kay niong pagrekonusir kan sa tuya pong gobyerno sa mga kabataang Pilipino, the state shall establish adequate, effective, responsive, and enabling mechanisms and support systems that will ensure ito nawara lugod sukat dengon tabi magparaarapod ta nag-ano kita nagtatalam-talam. Okay? So, ang estado da atabi, tatabangan ang satuya pong mga kabataan, pangani po na magkaigwanin mekanismo kan sa indang pagpartisipar sa nation building as in local governance, pati na po ang mga support systems. Tanganing may sa katuparan kanasambit ng mga kabataan, ang responsibilidad as in trabahong inaatang sa inda kan sa tuya pong estado. Oya po ang mekanismo nin partisipasyon kan mga kabataan. Sa iraron po kan Section 4 kan Republic Act 107 42 ini pong katipunan ng kabataan. Sabi po digdio, there shall be in every barangay a katipunan ng kabataan to be composed of all citizens of the Republic of the Philippines residing in the barangay for at least 6 months, who are at least 15 years, but not more than 30 years of age, and who are duly registered in the list of the Commission on Elections and or the records of the Sangguniang Kabataan Secretary. Ang Sangguniang Kabataan, ang katipunan ng kabataan, inidaatabi, pigbibilog sa gabos na barangay, na ang mga miyembros, iyo po ang mga namamanwaan kanasambit na barangay, o kang Pilipinas, namamanwaan kang Pilipinas, citizens of the Philippines, na nag-i-star diyan sa barangay, nin daipo makulang sa 6 na bulan. Ayun, pwede kang maging miyembro kang katipunan ng kabataan. Kung ikaman 15 taon, ang edad, alaga day masobra sa 30 anyos, pwede kang magmiyembro dyan sa katipunan ng kabataan. Asin kung ika po rehistrado bilang butante sa COMELEC, asin niyaunan sa imong pangaran sa record kan sekretary kan Sangguniang Kabataan, ika po pwedeng maging miyembro kang katipunan ng kabataan. Pigiling ko niyo, Kuya Jun, garo iyo ini an General Assembly kan mga youth, no? Ang youth palan 15 years sagkod 30 taon. Kaya si Kuya Manny, madali na iniong madisqualify bilang youth, tagaro 20, 29 na iniyo. Ayan. So ini po ang mga puder kang katipunan ng kabataan. Primero, magpili kan Sangguniang Kabataan chairperson asin mga miyembro. Ayun.
So tama, assemblya po ini kan mga kabataan. And iyo mandatabi ini ang katipunan kan kabataan, the highest policy making body to decide on matters affecting the youth in the barangay. Yan na po, malinaw na. Youth dyan sa barangay, sinda po ang minakomponir kaining katipunan ng kabataan. Asin sinda po ang nagpipili kan chairperson, asin ang mga miyembro kan sangguniang kabataan. Okay? So, ini pong mga opisyalis na inio kan SK, igwa man po ini sa irarom kanasambit na batas, igwa man ini nin mga powers and functions. Halimbawa, in consultation with the concurrence of the Katipunan ng Kabataan and within 3 months from assumption of office, sinda po ang magibukan 3-year rolling plan na apo dun po Comprehensive Barangay Youth Development Plan. As in base digdi po sa Barangay Youth Development Plan, sinda man po ang magibukan Annual Barangay Youth Investment Plan or Program. So kada ko lang po ng trabaho, ini pong sangguniang kabataan, bako lang po ang chairperson, kundi pati man po ang mga kagawad kan sangguniang kabataan. Pero sa presente, garuan igwasanan nin honorarium yung chairman, yung SK chairman. Kaya pigbaot po ni Congressman Salceda na sa iya pong House Bill, numerado 1667 or the expanded Sangguniang Kabataan Benefit Act, pinagbubusol po ni Congressman Salceda na magkaigwa na po nin bulanan na honorarium ang mga SK kagawads, asin po ang pag-hire nin mga SK treasurer, siring manin secretary, asin man tatawan sinda nin dakul pang responsibilidad, asin magkakaigwa ini sa irarom kan bill na ini nin civil service standards para po sa mga sangguniang kabataan. Ayun. So sa iya pong remark, durante po kan pag-meeting kan technical working group na pinagkomisyon kan Committee on Local Government, duman po sa House of Representatives, tangani po na iyo ang gibo kang final version ka nasambit na bill. Sinabi po ni Congressman Salceda, and I quote, "Compensating SK officials sends a strong signal that the state expects the degree of professionalism as well as dedication it expects of other paid government officials. It signifies that the state takes seriously the work of the Sangguniang Kabataan." Ayun. Takon balikan ta po itong pigtis ko terniato na batas, dahil po duman sa pig-outline nga ni duman yung mechanism of participation ninda, pasiring sa nation building, nailing po duman, nagulpi talaga ni responsibilidad na nakaatag man po sa mga kabataan, halagad, kulang na kulang ang sa indang mga benepisyo. Kaya kung minsan baga, pag ma-election Kuya Manny, may mga kabataan, abo na nga ni, abo na magkarandidato, paraman kami na ko nga dyan. Solamente anak ko aninda, scholarship gayod. No? Yung libre sinda dyan sa mga state universities and colleges, libre ang sa inda pong tuition fees. Ayan po, pinagbabayadan po yan kan gobyerno sa paagi po kan CHED. Saan nga po makuhanin pondo para didiyo sa honorarium kan mga kagawad na SK? So ang pondo databi, hali sa LGU sa paagi kan karagdagan na marirecibing internal revenue allotment
Ali po duman sa implementasyon kan pinagaapod na Mandanas Ruling. Siguro tawan niya to ini na separadong pagtukar kung ano ining Mandanas Ruling na ini. Pero kung sumadawon ta, ini pong Mandanas Ruling na ini, kinuha po ini duman sa apelyido ni Governor Mandanas sa Batangas garo ini, na nag-file po nin ko warranto case duman sa Supreme Court na nagaagad na ang gabos na mga local government units dapat mag-enjoy kan kairasan hali po duman sa collection kan Bureau of Customs sa mga buwis na pinagtatasar po kan Bureau of Customs. So duman po databi mahali ang pundo kan dagdag na allowances on honorarium kan mga iskay kagawad na minaabot po sa kantidad na 31.22 billion annually. So yun na mga iskay kagawad. Kung may mga hapot pa kamo kay niyo, magpasiri na lang po kamo duman sa opisina ni Councilor Nong Dawal. Duman po sa ibaba kan session hall kan Sangguniang Bayan kan manito. Ta i-refer ko kamo kay Kagawad Kyle Gonzales. Na iyo po an SK Federation kan manito. Ano Kyle? Agor istoryante ni Kyle ade. Oy, marina po palan kay Sir Mundaen. Sir Mon, relax ka lang. Relax lang. Dahil magparakaong kidakol na maluto. Dagdagan mong kaonon, iyan na lato, linabunan na okra, siring man na yan, salad na pako. Maray na pong tabi sa imo, Sir Mon. On minuto bago mag-alas 5, so mga nagpapara-arapon tabi sa kuya ngunyan, pasensya na muna on board kita. Anyway, matapos naman, kaya pagkatapos ko digdi, pwede na mag-arapon. Sa aga po, officer of the day ako dyan, sama nito, kaya sa may mga tuyo, magduman na lang po sa sakuyang cubicle. Duman po sa Sangguniang Bayan Building. Bueno, inabot na kita kan sa tuya pong para mientras na pamamaaram sa programang Tudi sa GB, ngunyan pong Webes, Pitsaon, Sikan, Marso. Tangaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, asin pagiriba dyan sa Tudi Congressional Office. Tangaran kan mga nagpaabot kasi ng mga pagbati. Tangaran kan sa kuyang kapartner, dyan po sa control, si Kuya June Napoles. Ini po si Councilor Nong Dawal, nagsasabing mapasaindo ang katuninungan ng kaguranan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray at masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Webes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay. Namipidan sa albay, inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang iba ka, idol kang talaga.
experience true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mamis, iyo na gayo din ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Yung Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets sa bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Next na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Workies yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Mamis, iyo na gayo din ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bako sa nang basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Nido 3 Plus, sa kasa ng todo sa brain without growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado.
Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon, tikman na ang bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC O51 CA number 071 series of 2020. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Just na lang ang Bear Brand swak. Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand Swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand Swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Namipidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey
Clear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB. 13 minutos pasado alas 5. Na hapon mga tugang oya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang ngunyan para sa aga. Inutod ang barat halid dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Kaipuhan ngunyan ang partisipasyon kan lambang saro tangani na makortar ang problema sa kapalibutan lalo na sa Paseo Orden. Ini ngunyan ang naging mayor na pinag-urununan sa ginibong Legazpi City Peace and Order Forum bago sa Legazpi City Convention Center kung saan pinanginutan ini kan Legazpi City Police Station katuwang ang LGU Legazpi asinman ang Legazpi City Police Station Advisory Council. Sa nangyaring pagtiripon, ipinag-iriba ang mga punong barangay kan syudad kan Legazpi, mga SK leaders at iba pang mga peace and order officials sa syudad kan Legazpi. Napag-urulayan sa nasambitan ng pagtiripon ang pagtarabangan tangani na makutar ang problema sa Paseo Orden sa pagkutarma na sa illegal na droga sinman ang clearing operation sa bilog na syudad kan Legazpi. Sigun kay Alcalde Noel Rizal kay Puhanin Maray, ang partisipasyon kan lambang saro bako sana ang mga opisyalis kan kada barangay kundi pati naman ang mga residentes tanganin nagtulos-tulos naman na malinig ang syudad kan Legazpi sa illegal na droga asin man dahil na magburot pa ang drakulang krimen digdi sa tuyang syudad sa mga maabot pang panahon. Apera kayan magtuturuwang-tuwang man ang nasambitan ng mga grupo kay stakeholders tangani man na ma-implementarin marhay na pinagpapautob mo niyan na lakdang kan gobyerno nasyonal may kinalaman sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCA. Sinabi ni Rosal na ang lokal na gobyerno kan syudad ng Legazpi padagos sa magkikipagtabangan sa PNP, Armed Forces of the Philippines, PDEA asin iba pa tangani na magibo ang siring na mga bagay. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Nag-apelar ang Malacanang sa publiko na dai mapagal sa pagsunod sa health protocol lalo na nag-iitaas ang bilang kan kaso ng COVID-19 sa nasyon. Inagad ni Presidential Spokesman Harry Roque sa publiko na mantineron na nakasuulog ng face mask asin magkaiguan ng physical distancing lalo na nagabot na ang inisyal na batch nin bakuna.
dapat higpitan pa kan mga local government units ang implementasyon kan health protocol. Sinabi ni Roque na nasasabutan niya na maabot sa 1 taon na nagtios na ang gabos na sunodon ang minimum health standard, pero para man sa naini sa sindang kaligtasan. Inirekomendar kan Okta Research Team sa gobyerno na ibalik ang liquor ban asin limitaran giraray ang mga tawong pwedeng magluwas nin harong kasunod kan paglangkaw kan COVID-19 cases. Sigun kay Okta Research Fellow Dr. Guido David na dapat magkaigwanin proactive measure para di ma-overwhelm ang healthcare system araw kan Agosto 2020. Apisar kan dakol na available na hospital beds sa ngunyan, posibleng mapanogirari ini dalan sa pagdakol nin mga kaso. Tinawan ni ni David na bako unlimited ang hospital capacity sa nasyon. Nagapilarman siya sa publiko na mantinidong sunodon ang minimum health standards. Mahagad pa ang Department of Labor and Employment ng supplemental budget para na nasa 9.8 billion pesos para sa Overseas Workers Welfare Administration. Ini dahil makaskas maubos ang fundo dahil sa pagtabang sa mga returning overseas Filipino workers. Sinabi ni OWA Administrator Leo Hans Kakdak na posibleng maubos ang sendang 2021 budget na nasa 6.2 billion pesos sa masunod na bulan o sa Mayo. Asin haros nagamit na ang kabilugan na fundo. Sinabi niyang nagsurat na si Labor Secretary Bebot Bello sa Department of Public o kaya Budget and Management para sa supplemental budget. Igwapanin 1,000 o 10,000 na mga OFW returnees ang mantenido sa hotel quarantine facility. Ang accommodation cost para sa sarong OFW kada aldaw maabot sa 3,000 pesos. Gustong sabihon, nasa 30 milyones pesos kada aldaw ang pigagastos kan OWA para sa accommodation kan mga returning OFW na nagtitinir nin 8 sagkod siyam na aldaw sa hotel. Dahil pagkasabi digdi, ang swab testing asin transportation expenses. Siriman kumpiyansa ang OWA na itatao kan DBM ang supplemental budget. Siniguro ni Labor Secretary Silvestre Bello ang ayuda sa mga Pilipinong mawawaran ng trabaho sa tao kan man o sa tao man kan COVID-19 pandemic. Sigun kay Bello, igwapang fundo ang Department of Labor and Employment para matauhan ng tabang ang mga mawawaran ng trabaho dalang sa pandemya. Sa ngunyan, paragos ang pagkataon ninda ng ayuda sa mga nawaran ng trabaho sa mga iba-ibang reyon. Kasabay kay ni, sinabi ni Bello na nagalaom sindang mababaan ang employment rate pag nakapasar na ang wage subsidy program kan DOLE as inini magiging parte kan Bayanihan 3. Kinabla ni Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin ang pahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque na ang pirming pagmuda ni Presidente Rodrigo Duterte sa sayang mga kritiko normal na sana sa mga gurang. Sa sayang tweet na may kairibang muda, sinabihan ni Locsin si Roque na don't push it. Enot kani hinapot si Roque kung ang daing prenong pagmudan kan Presidente dahil magsiserbing magayon na halimbawa sa mga aki. Tinawan doon ni Roque na normal sa ining pigigibo kan mga may edad na arog sa presidente asin day na pwedeng bagohon. Sigung kay Roque, ang pagmamuda nakagakod na sa kultura kan mga Pilipino. Mataripon ang Department of Social Welfare and Development as in Department of Trade and Industry para pag-urulayan ang guidelines sa diskwento sa mga pigbabakal online kan mga senior citizens as in persons with disabilities. Sigun kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, pag-urulayan kan duwang ahensya ang draft guideline para digdi. Siniguro ni Dumlao na pagsisimbagan kan ahensya ang isyong ini na pag-araman na nagsumiter ng reklamo ang Consumer Advocacy Group na Laban Consumer Incorporated sa Anti-Red Tape Authority o ARTA kontra sa DSWD asin DTI dalan sa kawaranin aksyon para digdi.
Kinasuwa na ananom na aktivistang tinakma kan mga otoridad sa operasyon kani sa Calabarzon kanakaaging Domingo. Sinabi ni PNP Chief Director General Debold Senas na kinasuwa naman kan PNP Region 4A dalan sa illegal possession of firearms an siyam pang pigdalapag na aktivista. Magigarumduman na siyam katawo ang nagadaan sa nasabing operasyon kan mga otoridad sa Calabarzon asin an mga ni pigtatawan doon kan PNP na puro mga aktivista. Kinasuwa naman ang iba pa na mga envolto sa nasabing operasyon. May oras tanto dagdag na bareta hali dyan sa luwas si Luwens Barcena. Luwens kamen. Sobra ang pasasalamat ni Principal Eleanor Garcia kana Bangkerohan National High School matapos na tawanan an sa iyang mga estudyantes nin libreng Wi-Fi kit kana Lions Club as in DNR Region 5. Ini ani pinagunabitan sa DCGB News ni Garcia na siya pagpaabot din pasasalamat matapos na sa iyang hilingon na nakisumaro ang DNR Buda Lions Club sa pagtao nin asistensya ngani na mamati kan ibang mga estudyante sa Bicol o kaya sa Bangkerohan National High School na magkagamit nin gadget lalo na ang internet connectivity sa indang pag-aadal na wala ki face-to-face dahilan sa pandemya sa iya pang idinugang na ergulyo buda dakulaan pasasalamat kan na bilog na BNHS sa napilian sa indang eskwelahan na maging recipient ka na free wifi. Ana mga beneficiaries na ini na mga estudyante iyo ang mga minasunod si John D. Arganda kan grade 7 integrity, Shaila Mariscotes kan grade 7 bravery, si Angel Rose Montalban grade 9, Mark Nolies sarok man na grade 9 student, Orly Arias grade 10 student, si Shane Marie Tario, Ivy Loberanes, Denisel Labrador, Gregorio Bumalay, asin Rosemary Haji. Kaya dahilan kan siring na bagay, dahilan talagang dakulang problema ngunyan na internet, susug kay Garcia, dakulaan sa iyang pasasalamat, dahilan tanatawan in onra ang sa iyang mga estudyantes na naurog na nga ipuan nin siring na bagay. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Mientras tanto, iba pa detalles kang bareta magkakanigo sa ng kundi na raon bako sa kan mga namamanuang Pilipino kundi kan bilog na kinaban ang pagkagadan sa siyam na aktivista kanakaaging Domingo. Inan sinabi ni Senador Laila de Lima asin dapat reparuhon na nangyari ang pagkagadan duwang aldaw matapos na ipag-orden ni Presidente Rodrigo Duterte sa mga otoridad na siguruhon na magagadan ang mga rebelding komunista sa nasyon. Dahil digdi, pigahagad ka nakakulong na senador ang makatotohanan na investigasyon sa pagkagadan asin pag-aresto sa mga aktivista sa Laguna, Batangas, Rizal asin Cavite. Komento ni De Lima na nangyari ang pangagadan sa Southern Tagalog na nasa erarum kan jurisdiksyon kan Armed Forces of the Philippines Southern Luzon Command na pinamamayohan ni Lieutenant General Antonio Parlade Jr. Dinugang pa man niya na sinabi ni Duterte sa United Nations na pinahalagahan niya ang diretsong pantao na sigun sa senador kabaliktadan sa direktiba kaning kill them, finish them off. Asin ang pagsuway sa human rights. Nag-apilar ang Philippine Coast Guard sa mga nagbabalo na magduman sa bisinidad kan Bulkan Taal sa Batangas na inanggad magrani sa isla. Kasunod din kan pag-itaas sa Alert Level 2 kan Bulkan. Kanakagal daw anom na mga lokal na turistang nagduman sa isla kan Bulkan Taal ang inarestar kan PCG. Nagbalo ko naman ang mga ini na maglibot sa crater kan Bulkan Taal pero tulos na naharang siyenda kan mga taon kan PCG. Ang mga naaresto, mga lokal na turista halis sa Balite, Batangas. Mientras tanto, iimbestigaran kan PNP Internal Affairs Service ang viral video kung saan mahiling ang sarong pulis na nagtanom nin badil sa sarong nagada na alegadong drug suspect na nangyari sa Valencia, Bukidnon.
siniguro ni PNP IAS Inspector General Attorney Alfigar Triambulo na repaso nindang marahay ang nasabit na video maski gadana ang involved na pulis asin iimbestigaran ang mga nakairibanan kaning pulis sa nasabing operasyon. Mahiling sa video, ang pulis na namidbida na si Corporal Benson Gonzales na tulong beses na ipinotok ang badil sa aire bago ini ibinugtak sa kataning kan bangkay kan drug suspect na si Paul Estanyol. Ang insidente nangyari kan Pebrero 20 nagkaparang aldaw, makalihis na ganoon naman si Gonzales sa sarong aksidente. Nagkukondukta naman ng investigasyon ang National Police Commission sa nasabing pangyayari maski ngani nagluluwas sa pag-aadal kanina warang maraot na record si Gonzales. Yan mga tugang ang detalles kay mga baretang unyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pangarang kan mga pagariba, Manito Tanya Salado Technical. Ako po si Edwin Terralta nagsasabing mabalos kang sinong pag-antabay. Brad, saan yung lakas na may dagdag pantatag? Cobra Vitamin C, now with ImmuniPlus. So number 1 yun, sir. ImmuniPlus? Sir, ang ImmuniPlus, dagdag vitamin D at zinc yun. Mga tulong proteksyon. Nasa Cobra na ngayon. May vitamin C pa. Iyan ang proteksyon. Meron pang vitamin B, taurine, ginseng at inositol. Same price pa rin, sir. Pero may added benefits. Ito pala ang kailangan ko sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C, now with ImmuniPlus. Angat ang lakas mo. Ang vitamin D at zinc ay tulong proteksyon at panglaban para sa panahon ngayon. Cobra Vitamin C ImmuniPlus has 100% Reni vitamin D and zinc. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Yung Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Sa bawat 28 sachets na bilhin, may free 2 sachets. Kaya ang sarap-sarap at ang bango-bango ng mga luto-luto mo. Free 2 sachets. Na dagdag diskarte sa kusina pang araw-araw. Kaya ang saya-saya ng pamilya. Maggi Magic Sarap, dagdag value pa. May free 2 sachets. Bili na, bili na! Promo duration January 1 to December 31, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1210 series of 2020. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Riparuho ng gad na dain ng bagang natada sa lutuan. Ugaliun ang riparuho ng kusina bago magkaturog. Inidahilan sa kadaklan kan mga kasulo nangyayari sa pagkabanggi. Siyertohon man na nakakaag sa telepono nindo ang telephone number kan pinakaraning istasyon nin bumbero sa indong lugar. Ang fire prevention tip na ini, hatod sa Indo, kang Yangmat Lechon and Yangmat Wings and Tea, DPWH Regional Office 5, Albay Electric Cooperative. Asin kan istasyon na ini. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Workies yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa kaakian na saro hasta 3 taon. Nido Jr. Ang presyo mapuon sa 97 pesos na para sa 160 grams suggested retail price. Igwa man mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 185 series of 2020. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Si Adrian Salceda. Si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan. Kadakol pang magigibuhan sa banwaan. Sa salud,
sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand, biggest to. 120 pesos savings! Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Cancer, may mga sakit sa puso. Ito po ay nagpapalakas ng malakas sa ating immune system. Nakakatulong din po itong anti-aging. May anti-aging property. Yan. At ang ating shiitake maitake from Japan, ito po ay aprobado na for cancer prevention and cure. Sa Japanese FDA po yan, hindi po sa Pilipinas. Pero ngayon, sila po ay advance ang kanilang teknolohiya sa mga pagsusuri. Yan. Kasi Japan po yan, the third economist in the world. Yan. Ibig sabihin, US, China, and Japan. At of course, ang cordyceps and reishi mushroom na nagpapalakas ng husto sa ating immune system. Yan na po yan, ang reishi mushroom. Kaya po ay during the ancient time, nakakakain lang po ng cordyceps, yung pong may mga royal blood. But now, it's available dyan po sa Hong Kong. Hangkang. na Hong Kong ka. Okay. So yan po ang ating mga mushrooms. At ang ating pong vitamin C dyan is calcium ascorbate. Ito po ay neutral pH. Anong neutral? Para malaman natin hindi po acidic at hindi po alkaline. Kasi yung alkaline ay inaatake yung, yung acidic. Yung mga acidic na vitamin C. Yung acidic naman, sinasabi naman na pag nag-alkaline ka, hindi ka makatulog, hindi ka makadumi. So, ang dami pong patutsada. Ang sa atin po is neutral. Anong neutral? Hindi alkaline, hindi po acidic. Yan, normal lang, normal. Tamang-tama lang. Yan. And of course, it's a calcium ascorbate, ang stersin natin. So, yan po magandang mga balita natin sa ating Mega One. Kaya po very powerful. At ang atin po ay kinuha po natin ng 4 yan sa Miracle C, 5 sa Multi-5, 5 sa Mega A, at dinagdagan natin 7 na mga plant foods, na mga very powerful plant foods. 4 ay locally based at 3 po ay ito po ay international or ito po ay hindi makikita dito sa Pilipinas. Ano po ba yung sa local muna? Meron po tayong turmeric, luyang dilaw. Nakakatulong po sa mga inflammation. Aray ko, darling. Yan. Diba? Hilutin mo na ang aking mga hita.
hanggang sa paa ko. Kasi aray, nakakatulong po ang ating turmeric dyan. Ano naman ang susunod dyan? Ito pong ang bitter melon. Bitter ka lang. Kaya ikaw ay sawi sa pag-ibig. Kaya dahil po sawi sa pag-ibig, dahil ka sa may diabetes, ang diabetes mo, nag-i-insulin ka na. Ang taas-taas na ng sugar mo. Nako, kain ka pa ng kain ng rice, ng mga matatamis, di ba? Mga fatty foods, di ba? Ano ang koneksyon ng fatty foods? Kung ikaw po nagkaroon ng complication sa puso, di ba? Hindi mo kasi iniisip yan hindi kayo nagre-research Yan ang sinasabi ko sa inyo. Galaw-galaw naman ang katawan. Galaw-galaw ng pag-iisip para tayo ay maraming maniniwala sa atin. Oh, darling ko. Yan, di ba? Okay, bitter melon. Para nakakatulong sa may mga type 2 diabetes, ang bitter melon. Huwag na kayo mag-break na yung boyfriend, ng iyong girlfriend. Yan, bitter melon na lang kayo. Akala ninyo ngayon si Doc Joey Bitito ay ganadong-ganado kasi ang Mega 1 ay magmimigahit na po ito. Malapit na magmigahit sa buong Pilipinas and even abroad. Yan, Mega 1 for a mega healthy you. So ano pang mayroon niya? Broccoli. Naku, ang broccoli ang hirap hanapin. Ang broccoli, napakamahal sa merkado. Ang broccoli, yan po ay nabibili sa SM, nabibili sa Amparo stands, ang mamahal niyan. Andyan na po yan sa Mega 1. Ano naman nagagawa? Sufficienting vitamin C, may antioxidant at may anti-cancer din. Ang broccoli na andyan sa Mega 1. Okay, maliwanag. Kayo kasi, pinapakanta pa ninyo si Doc Joey. Para kayo mag-Mega 1. Ako nagmi-Mega 1. Kaninang gabi, umaga, dalawa ininom ko kaagad. May isa pang miracles Ngayon tanghali, nakalimutan ko. Pero mamayang gabi, iinom na naman ako. Di ba? Kasi nagradyo ako. Di ba? At nagkamote na po kanina. Di ba? Merienda. Ang sarap orange na galing San Miguel. Matamis-tamis. Yan. Di ba? Pinasain ko na. Ayoko naman, puro na lang prito. Puro na lang, kasi mahirap yung mantika. Ma-over tayo sa mantika. Di ba? Kahit may Mega 1 tayo. So ano pang susunod dyan? Ay moringa, malunggay. Parang malunggay ang buhok mo. Diba? Kasi kulot. Yan. Moringa. Mayroong more than 100 vitamins and minerals. Pero ang moringa ay dapat kainin araw-araw. Paano mo yan kakainin kung walang moringa na halos dahil sa sunod-sunod na bagyo noong Oktubre at Nobyembre? Wala pang moringa halos, pero ang ating pong Mega 1, may moringa, may malunggay. Hindi mo na kailangan pumuntlibutin ang palengke kahit luyos na ay iyo pang binibili kasi halos walang mabiling moringa. At ang moringa ay kailangan kainin araw-araw. Doc Joey naman, bakit kakainin naman ang moringa araw-araw? Kasi nga po, kailangan niya ng ating mga cells, kailangan niya natin ng immune system ang moringa. So wala na kayong problema, nasa Mega 1 na yan. Okay, maliwanag. Ano pa ang inaantay ninyo, di ba? So moringa, andyan na po yan sa Mega 1. Pang ilan na lahat po yan? 19 ingredients na. Ang sabi ng World Health Organization, para malakas ang immune system, kumain ng 10 iba't ibang gulay, 10 iba't ibang klaseng prutas. Diba? 18 na pala ang sa atin, 18. So may idadagtay tayong 3 mga plant foods. Ano naman plant foods? Ano naman ito? Mga herbs. Hindi po prutas, hindi gulay, herbs. Ano? Akala ninyo herb, hindi po herb. Yan. Silent H. Nakita ninyo. Puntahan po ninyo si Webster Dictionary or mag-google kayo.
Okay. Ano ba ang pinagyayabang pa ng Migawan? Astragalus. Ang astragalus po, mga minamahal kong ka-amazing, iyan po ay centuries ago pa, iyan po yung napatunay na magaling. Kaya sinasama talaga yan sa mga food supplement, sa mga natural. Okay. Ang astragalus po, marami po yan natutulungan. Marami po natutulungan yan sa ating katawan, sa immune system, sa puso, sa lahat. Marami po nagagawa yan sa ating katawan ng astragalus. Kaya yan, centuries ago pa. Ibig sabihin, more than 100 years na yan, ginagamit ang astragalus. Andyan na po yan, hindi ka na pupunta sa Amerika. Amerika! May problema rin sa Amerika. Akala ba ninyo, pupunta kayo doon? Makakabalik pa kayo dito? Ito pong pandemic, we don't know. We don't know what will happen next, di ba? It's only God knows. Nobody knows. It's only God. Kaya, we need lots of prayers. Okay, maliwanag. Wala nang negative, wala nang inggitan, wala nang away-away. Di ba? Ang politika, saan? Sa 2022, ngayon magmahalan po tayo. Okay. Astragalos, malaki po nagagawa sa ating katawan yan. So 19 na po, 19. Ano bang pang 20 natin? Kasi gusto mong kumplikutuhin, Doc Joey, ang sinabi ng World Health Organization. Pang 20 po natin, milk thistle. Naku. Milk, gatas, thistle. Nagtitisel, di ba? Ano po yan? Plant food po yan, hindi po yan gatas. Nung una po yan, ako, bakit milk thistle? Sabi nila, it's an herb. Bakit milk thistle? Yan pala mayroong anti-cancer property at dami pong natutulungan dyan ng milk thistle na yan. Yan po inirekomenda po yan ng ating manufacturer dyan po sa Florida, USA. Ang moringa po ako nag-rekomenda niyan. Yung mga local na yan, ako po nag-rekomenda sa kanila, sa totoo lang. Moringa, bitter melon, yan pong turmeric, at yan pong broccoli. Yan. Pina-research po namin yan. Nirekomenda nila, inaprubahan. Pero ang milk thistle, astragalus, sa kanila po yan. Then ang panghuli, 20 na po. So, yung pong advice sa atin ng WHO na 10 gulay, 10 prutas, andyan na po yung naka-20 na po tayo, di ba? Okay? Ano ba? Yan daw ang ko. Ayan daw ang aking bukang bibig. Ano ba? Okay. Di ba? 20 na tayo. So, may panlaban na tayo sa COVID-19. Ano masasabi ninyo? May panlaban na sa mga pathogens. Anong sabi ninyo? Di ba? Mga viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites. At even ang cancer na nag-alboroto na. Okay? Maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Okay. Ano pa ang susunod? Dapang 21 po natin. 21. Ano? The Queen of Herbs. Ano bang the Queen of Herb? The Queen of Herb. The Queen of Herbs. Herbs kasi queen siya sa marami na herbs. The Queen of Herbs or the Queen of Herb. Yan. Ano ang tama? Queen of Herbs o Queen of Herb? Yan. The Queen of Herb, ang queen ng mga herbal, queen ng herbal. Kung Queen of Herb, queen ng herbal. Queen of Herbs, mga herbal 'yan, 'di ba? Mga herbs. So ano po 'yan? Holy. Kaya holy, anong holy? Ang holy, ano ka holy? Ikaw ay walang kasalanan halos. Holy ka eh. Holy basil. Holy basil ay napakagaling po niyan. Nagpapalakas sa ating immune system. Maraming natutulungan ng iba't ibang klaseng mga karamdaman ng holy basil. Yan, di ba? So pang 21 po yan. Kaya ang ating Migawan, ito po'y hindi ordinaryo. This is not ordinary. Si Ma'am Hermelina, alam mo si Ma'am Hermelina, hindi nakakalakad kasi na mild stroke at may mga arthritis. Alam po ninyo, ano pa lang, 20 capsules pa lang, hindi pa naubusan 20 capsules. Nakapunta na po siya kay kay Amazing Diamond,
Lin po yan ha, kasi magagalit po yan kang iba hindi Lin ang nasabi ko. Pabilonya. At kanina tumawag. Okay daw sa kanya, okay daw. Kahit ano daw, wala pang 20 capsules, okay daw yung ano. At mayroon siyang nire-recommenda na maraming karamdaman, di ba? Taga-Ginobatan po yan si Madam Hermelihina. Okay, maliwanag. Iyan po, tumawag sa akin, fix man. Kung hindi kayo maniniwala, kayo po ang bahala. Di ba? Hindi naman ako nagpapaniwala, hindi naman ako nagsisinungaling. Kung hindi rin kayo naniniwala sa akin, oh my love, I'm sorry, my love. Di ba? Kayo, I'm sorry. I'm sorry for you. Hindi ka naniniwala. Kasi negative ang isip mo. Pag negative, begets negative at walang mangyayari sa buhay mo. Maniwala para mapatunayan. Di ba? At may promo tayo. Buy 2 boxes and 1 box free. Yan. Di ba? Okay. Ang bumili nga sa akin nung Sunday, 8 na boxes. Ano ka? Ano ka? Di ba? Kasi naniniwala sa atin. Di ba? Meron mo nahulog sa kahoy. Hindi gumagaling-galing kung saan-saan pumunta na. Na-hospitalize na. Kaya binila na yung kapatid niya na 8. Ganon nga ni Manang. Talagang believe ako. Di ba? So ganon po yan. Nagmamahal sa kanyang kapatid. Di ba? 8. Okay. So yan po, sinasabi ko sa inyo, huwag na huwag kayong magdududa, duda, anong mangyayari sa inyo? Kidney, dialysis. Ang susunod, ano pa? Ano pa? Pupuntahan mong wala nang balikan. Wala nang I shall return. Kawawa ka. Yung sinasabing, I'm sorry, my love. Di ba? Sa kailangan, migawan for a mega healthy. Tingnan mo naman ako. Puging-pugi. Okay, maliwanag. Pinapasaya ko lang kayo kasi kahit ko pinapasaya kayo, may problema, medyo umuulan. No, wala ko, uwi pa tayo. I'm sorry, my love. O, ano na ang ating babasahin? So, mega 1 for a mega healthy yo, di ba? Diba? Manood ka. So yan po ang magandang balita sa atin mga kababayan kong minamahal. Sana kayo'y naniniwala. Pag kayo maniwala, pag naniwala kayo, ano mangyari? Ay kayo po ay, pag maniwala kayo ay magandang tiwala ko sa inyo. At pag naniwala kayo, ano ang mangyayari? Yan, puging-pugi si Doc Joey Bitito. Ay, salamat naman. Salamat. By the way nga pala, yung bumili ng Slimmers Rice kahapon, si Madam Sheila ng Masbate. Ayan, di ba? 10 packs, di ba? Kasi nag-model si Diamond Arlene kaya nga. By the way, ano na pala natin bukas? Sa Sabado, ang ating pong pre-consultation sa Natural Medicine. Diyan po tayo sa Barangay 4, Sagpon, Albay. Sa Barangay Hall po ng Barangay 4, Sagpon, Albay. Si Miss Ninya, Diamond Ninya ang ating pong host diyan, di ba? At yun naman po sa Ginobatan, babalik po tayo yun sa March 20 na. At yung po mga nagtatanong diyan sa Ginobatan, pwede po kayong bumili kay Diamond Len Pabilonya, Hilmar Merchandise Market Site, Paulati Street, Eraya, Ginobatan. Sa loob po yan ang market, di ba? Ang number niya po, 0946-051-9050.
0927-316-7466, 0927-316-7466, 0927-316-7466. At this coming Saturday, alauna sa March 13 po yan. Diyan po tayo sa Barangay Hall. Diba? Sa Barangay 4. Sagpon Albay. Sagpon tayo dyan. Albay, hindi daraga. Sagpon Albay. Courtesy of Diamond Niña Really Moral. 0929-471-7710. 0929-471-7710. Yan. Okay, so yan po mga balitang napakaganda. Huwag po tayong mahihiya kasi wala po tayong hiya. Walang hiya. Anong hiya? Hindi nahihiya. Hindi po yung walang hiya ng masamang tao. Hindi po ganon. Di ba? Walang hiya tayo. Bakit? Wala naman tayo ikakahiya. Wala tayong ginagawang masama. Di ba? Tama ba ako? Okay ba yon? Naniniwala ba kayo? Okay, naniniwala kayo? Kung naniniwala kayo ay sana maniwala ka rin sa akin. Di ba? Maniwala ka rin sa akin. Kung ikaw naniniwala, it's up to you. If not, I don't know. I don't know how much I love you. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba, di ba, di ba? So yan pong di ba? So yan po ang aking sinasabi sa inyo. Di ba? Di ba? So yan po magandang balita. So magra-raffle na po tayo maya-maya. Don't worry, be happy. Diba? And congratulations pala, nasa 68,000 members na po tayo, still growing. Keep on inviting para umabot tayo ng this month. Ano na ba tayo? 12? Ilan pa? Ilan pa? 20 29 days pa? 19 days pa? 19 plus 68, di ba? Maka 80 mil man lamang tayo. 80,000. Kaya ba natin 80,000? Kayo na ang bahala. Di ba? So ito na po. Ito na. Ito na. One day na raw ito. Bakit one day? Ang suot ko ba kapon at saka ngayon? Parehas o iba? Di ba? Hindi naman Iba naman ang suot ko ngayon di ba? 15 minutes. Maray na hapon po, Doc Joey, by Junel Barakel. Rose Ann Bayonito Maglaki. Yan. Hello po, Tito Ching. God bless po. God bless. Shout out. Yan. Shout out. Yan. Ang sabi ni Rose Ann Bayonito, salamat. Yan. Director Joy Cabanya of DILG Main Office. Sending hugs. Yan. Thank you. Okay. Salamat. Di ba? Okay. Nora Valenzuela, great day. Ay, salamat. Wow. Dan po, share at care. Yan, salamat. Care, may care. Si Diamond G. Bayaban. Diamond, Niña Really Moral. Hi po, Doc. Sorry, late. Ay, hindi pa naman. Okay pa lang. Hi, magka-amazing po. Yan. Yes, hi, magka-amazing. Yes. Opo, ingatan ang buhay. May magandang testimony ito si Diamond Niña Really Moral. Yung daw asawa niya, yung kanyang hubby. 10 taon na tayo na may high blood. Tumaas na masyado. At hindi makalakad. Grabe, inatake rin ng arthritis. Ilang araw lang. I think 2 or 3 days lang na uminom ng Migawan. Nakapasok na, sumigla na ang katawan. Congratulations, amazing Diamond Niña Really Moral. At naniwala daw. At siya naman nagpasalamat, naniwala yung asawa niya. Kasi yung una raw, medyo alanganin. Alam mo kasi ang tao, pag hindi mo medyo alanganin. Grabe talaga, happy si Doc. Thanks God, nakilala namin si Doc. Yay! Akala ninyo, hindi ako naging happy. Hi po, happy watching po. God bless. Yes.
God bless, God bless, God bless. By Gold Ermalin Sipida de la Cruz ng Baka kay Albay. Yan. Kaya maniwala kay Doc. Siyempre, kung maniwala ka sa akin, ako po kasi anak ng Diyos. Ako kasi ay binigyan ng ng hindi naman power, ng daan para makatulong sa inyo. Di ba? Binigyan ng Panginoon Diyos para makatulong sa inyo. Maniwala. Kung maniwala sila, salamat. Kung hindi, ay sila may problema. Baka mapunta sila sa wala ng balikan. Makinig at maniwala. Wow, di ba? Hino na siya. Okay, salamat. Tilo po sa lahat. Ano na, Diamond, Marjet Trasmer? Anong importante? Megawan or sapatos? Bahala ka na. May nangyari na. Ilan na nangyari? Hindi ko na sabihin. Baka magtampo ka. Di ba? Sinabi kong megawan, ang importante, ang mga healthy drinks, secondary lang po yan. Di ba? Ang saya-saya ni Doc. Yes, masaya talaga ako kasi alam ko, ang megawan ay maging mega hit na. Katulad nung Sunday, may bumili. Hindi naman ako nakikita. 8 boxes. Berin mo yan. Hindi nakikita ng personal. Kayo nakikita ninyo ang personal. Duda-duda pa kayo. Yun, ano pa yun? Dadalim pa sa Surigao. Hindi ako nakikita. Hindi ko kamag-anak. Hindi ko kaibigan. Hindi nagdududa. Kayo duda. Kaya kawawa kayo. I'm sorry, my love. Ayan. Evening po sa lahat. Yun ang signal. Gold. Amazing Gold Venus. Cabalquinto. Bukauto. Pupunta dito yan. Mabibili na 1 box ng megawan, 1 box ng Miracle C, at mga healthy drinks, di ba? Wow! Ano ibig sabihin? Wow! Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Maniwala. Yes, Doc, ready na po. Megawan. Yan, yes. Wow! Lumabol kayo. Yung tinatawag natin Miss Megawan, may mananalo ngayong Marso. Every month, may mananalo. Yan sinasabi ko sa inyo. Then merong quarterly, second quarter, at meron tayong yearly, simulang March at saka hanggang December. Kasi talagang megawan na yan. Diamond, Marilyn, Marchan, ang sexy, ang beautiful. Kailangan mag-megawan, di ba? Di ba? Okay, maliwanag. Kailangan mag-megawan ka. Magaling kailangan mag-megawan. Ilang beses ito nanalo ng cellphone. Di ba? Pausukin mo ng cellphone mo para marami ka mag-order sa'yo ng megawan. Di ba? Di ba? Ganun po yan. Kailangan maraming mag-order ng megawan. Di ba? Kung kayo ay hindi naniniwala, I'm sorry, my love. Di ba? May sorry lang. I'm sorry, my love. Diba? Ganun po yan. I'm sorry, my love. You don't own me. Diba? Hindi po ninyo pag-aari. Pinapahiram ko lang po ang aking serbisyo sa inyong lahat. Pero hindi po ninyo pag-aari. Diba? Ano ito? Okay. Maliwanag. Di ba? Di ba? Okay. Sana ay di lang anghel ka, Doc Joey. Migahit ng megawan. Pinagbibigyan natin itong ating mga kasama. Di ba? Pinagbibigyan natin kasi gusto natin sila matulungan. Di ba? Like your video, di ba? Kailangan talaga you like my video because my video is good for you. English yan Di ba? Good for you ba? Good evening po, Doc. Good evening also. Di ba? Good evening also. Di ba? So yan po mga minamahal ko ating mga kababayan, di ba? 6 o'clock po, maaaring po tayo a few minutes bago tayo matapos ay 15 lamang naman po ang mananalo. Diba? 5 doon sa ating pa-contest sa mga amazing.
Kaya dito sa mga amazing, padamihin natin. Di ba? Padamihin natin. At lahat pala ng mga amazing natin, pwede kayong kumita. O paano kayo kikita? Lahat ng kakilala ninyo na may karamdaman, kahit walang karamdaman, pamilya ninyo, kayo nang kumita. Di ba? Meron kayong referral incentive. Kasi nasa amazing ka Di ba? Pero mas malaki kung ikaw qualified newbie, bronze, silver, gold, and of course, diamond. At yung mga diamond naman, huwag balat sibuyas, huwag balat huwag balat bawang, may balat bawang ba? Sibuyas, kasi pag sibuyas, pag nag-ano ka ng sibuyas, maano ang iyong mga mata. Di ba? Okay. I-share naman ninyo, Diyos ko. I-share naman ninyo ang ating video. Di ba? Yung hindi nag-share, mayroong pigsa sa puwet. Yung hindi mag-share, mayroong pigsa sa puwet. Kaya i-share ninyo lahat yung nakapanood ng ating may sige kayo, pipigsahin kayo sa puwet ninyo. Di ba? Ilan na ba nag-share sa ating video? Marami na ba? Dapat may get 100 shares. Dapat 100 shares ang kailangan natin. Ilan na nag-share sa atin ngayon? Sa ating programa. Tingnan ko nga, wala pa nag-share. Lahat kayo magkakapigsa sa puwet. Bahala kayo. I'm sorry, my love. Okay, good evening, boss. Sa Amazing Doc Joey at sa Aya